Good morning, my dear brothers and sisters. And greetings also to those who are joining us in this celebration through live streaming. First of all, I would like to thank Monsignor Rolly and Father Viel for inviting me to celebrate the 8th day of our novena as we prepare for the solemnity of the Immaculate Conception. And I think it is fitting that the theme of our gospel for today has to do with mission. Our gospel is quite clear on this call for mission, a call to follow the Lord and to be sent on mission. Yung gospel po natin ngayon, medyo explicit and direct. Sabi nga ng iba, parang self-explanatory, no? Alam mo na agad yung ibig ituro sa atin ng Ebanghelyo. The Lord is saying, the harvest is abundant, but the laborers are few. So ask the master of the harvest to send out laborers for his harvest. The Lord who is calling us to serve him and to follow him is telling us there's a need for laborers for the harvest. Kailangan ng mga manggagawa sa anihan. To be on mission does not just refer to priestly or religious life. Madalas po kasi iyan ang na-identify natin. Mission daw, mission. Para yan sa mga pari at para sa mga madre. But there's a lot of work to be done in the vineyard of the Lord. At hindi yan kakayanin ng pari at madre lamang. Kaya nga, ang misyon ay para sa ating lahat. We all have a task to carry out, to fulfill this mission. Ang tanong po, una, are we willing to respond? At pangalawa, are we prepared to respond? Handa ba tayo? At kaya ba nating tumugon sa tawag na ito na magmisyon? Note that the Lord's call to serve or the call to the ministry is rooted from His deep compassion. Doon nakaugat ang misyon ni Jesus, compassion. Yun daw pong compassion galing sa dalawang salita, no? Cum and passio, no? Yung cum ay with, at yung pasyo ay to suffer. So to suffer with. Handa ka bang magdusa kasama ang iba? Handa ka bang sumama sa pagtitiis ng iba? Kasi ang sabi po sa gospel, at the sight of the crowds, his heart was moved with pity for them because they were troubled and abandoned like sheep without a shepherd. Doon na antig ang damdamin ni Jesus. And so anyone who responds to the call of the Lord and enters into ministry, into a life of service, must also begin with compassion, with concern, with love. Ang tunay na naghahangad na maglingkod, magsisimula muna sa kakayanang magmahal at sumabay sa pinagdaraanan ng kanyang kapwa. And this is precisely what the laborers must bring to the harvest. This is precisely what the disciples of the Lord must bring to the ministry. Compassion, love. Baliwala ang oras mo sa paglilingkod kung hindi ito nagsisimula sa compassion and love for other people. In other words, part of our mission is to become instruments of the Lord's compassion, mercy, and love. Yun pala ang bahagi ng ating pagnanais na maglingkod. Kaya ang tanong natin, paano ko magagawa ang misyon na ito? Kung hindi naman ako karapat-dapat, madalas pumapasok sa ating kalooban yan. Kaya kapag may ia-assign ka sa simbahan,
maging leader ng ganitong grupo o maging bahagi ng ganitong organization, ang sasabihin agad ng iba, parang hindi po ako worthy. Parang hindi po ako karapat-dapat dyan. We all feel that we are not worthy to respond to this mission. Mary, the Mother of God, stands for us as a model for mission. Her life reflects perfect discipleship, which is grounded in humility, grounded in faith, and grounded in obedience to God's will. Kaya kung misyon ang pinag-uusapan, hindi na tayo titingin sa kung kani-kanino pa, kay Maria na lamang. Just as Jesus sends out His disciples to carry out the mission of the kingdom, Mary, the Immaculate Conception, exemplifies what it means to embrace and to respond to God's call. Sa Kanya natin yun makikita. And the Gospel today highlights the heart of mission. Ano ba ang puso ng misyon? At sabi nga po natin, it flows from compassion, is rooted in service, and is dependent on God's authority and grace. Mary embodies all these traits. Her compassion is evident in her concern for Elizabeth, leading her to the hill country to serve her cousin. Number 2, her service is seen in her willingness to endure misunderstandings and hardships as the chosen mother of the Savior. And lastly, her dependence on God's authority is clear in her trust that God would fulfill His promises. Compassion, rootedness in service, dependence on God's authority and grace. As we reflect on this gospel passage in the light of Mary, we are reminded that mission is not reserved for a select few. Hindi nga pala ito para sa mga pari lamang o para sa mga madre lamang. Like Mary and the disciples, we are called to proclaim the kingdom of God in our own lives. Mary teaches us that mission begins in our hearts when we say yes to God. From there, it extends to others as we become instruments of His love, compassion, and healing. My dear brothers and sisters, on this 8th day of our novena, Mary invites us to trust in God's plan, even when the mission seems unclear. Minsan parang nalalabuan tayo, ano ba ang gustong ipagawa talaga sa akin ng Diyos? Ano ba ang gusto ng Diyos? Bakit ba niya ako dinala dito sa simbahan? Bakit niya ba ako pina-appoint na maging officer ng ganitong samahan? Ano ba talaga hindi ko maintindihan? At hindi po kayo nag-iisa sa ganyang pakiramdam. Kung minsan po, kaming mga pari din, bakit ba ako inassign dito? Ano bang maiko-contribute ko sa community na ito? Bakit ba ako in-appoint sa ganitong posisyon? So yung pagdududa at pagtatanong, yung kalabuan ng misyon, lahat po tayo makakaugnay dyan. Lahat tayo dumadaan sa ganyang pagtatanong. Mary also reminds us to rely on grace, knowing that the one who calls us will equip us for the task. In this Advent season, as we prepare to celebrate the coming of Christ, may we follow Mary's example of faith-filled mission, bringing the light of Christ to a world in need of hope and healing. Nawa, katulad ni Maria, bawat isa po sa atin maging instrumento ng Panginoon
upang maiparating sa kapwa ang kanyang pag-ibig at malasakit. Amen.